Mahal, nakariing ka pa'y aya? Mahal, gising ka pa ba? Won mahal, nakariingak pay. Ampay, tatay ko pa'y nga rod ururayan tawag mo. Oo mahal, gising pa ako. Bakit? Kanina ko pa nga hinihintay tawag mo. Kasjay aya? Awan mo't, mailiwak la kanyam. Pasensyan adu gaminti inaramid ko ag malmalem. Ganun ba? Wala naman, miss lang kita. Pasensya na, marami kasi akong ginawa maghapon. Ammok, isungarod madida ka nga inistorbon. Numayo nakla dita adung ar-aramidem. Alam ko, kaya nga hindi na kita inistorbo. Makakadagdag lang ako sa pinagkakaabalahan mo. Anyakan aya, ayos laeng dayjay. Kaya't kung ngarod kanayon nak nga awagan. Tapno haanak unay maililiw kanyam. Ano ka ba? Ayos lang yon. Gusto ko nga mayat maya tinatawagan mo ako para hindi kita masyadong namimiss. Ajay nga rod ket, mailiwak launay ken kan. Adu pay mati istoryak ken ka. Haan mo't unay nga importante, kaya't kulaeng pay nga manggagtatimok mo. Yun nga sobrang miss na kita. Marami pa naman akong ikukwento sa'yo. Hindi naman masyadong importante. Gusto ko lang muna marinig ang boses mo. Makay-ayatak. Naman, kinikilig ako. Kaano ta aya nga agkita? Nasurok 2 bulan nen tinalabas. Kailan ba tayo magkikita? Mahigit 2 buwan na din ang nakaraan. Asidegen mahal, aguray kalabiiten. Malpas metton ato'y trabaho. Kaya't dakamot nga makitan. Malapit na mahal, kaunting hintay na lang. Matatapos na din itong trabaho ko. Gusto na rin kitang makita. Diyak kamin makauray yun. Uray na ganak kanyak, mailiw damot laeng ken-kan. Hindi na kasi ako makapaghintay. Kahit magulang ko, miss ka na din. Ikamusta naklaangan kanyada? Pakibagam mailiwak met kanyadan. Ikamusta mo na lang ako sa kanila. Pakisabi miss ko na din sila. Awan iti oras nga haanda ka panunutin. Madandanagan akyan ka, lalalo ket may maysam dita paggigyanam. Walang oras na hindi kita iniisip. Nag-aalala ako sa'yo, lalo pa at nag-iisa ka dyan sa tinitirhan mo. Haan ka madanagan kanyak, kayak ato'y bagik. May sapay asidaglaang muti nagpagtartarbakwak ditoy. Huwag kang mag-alala sa akin. Kaya ko ang sarili ko. Isa pa, malapit lang naman ang pinapasukan ko dito. Basta, agan nadkalatta. Anya nga ta no mapanak dita. Basta, mag-iingat ka pa rin.
Ano kaya kung pumunta ako diyan? Haan nga masapulen. Ajay nga rod kunakon, kayak atoy bagik. Hindi na kailangan. Gaya nga ng sinabi ko, kaya ko ang sarili ko. Kunam ay ayatan ka, kasano, awagan ka manan inton bigat. Sinabi mo mahal kita, paano, tawagan kita ulit bukas? Sige, orayik ti awag mo. Ay ayaten kamat lang, pakada. Sige, hihintayin ko ang tawag mo. Mahal din kita. Paalam.